Good morning. Okay, Team Labs, kahapon, oh wow, so bright. Okay, Team Labs, so kahapon, wala kaming masyadong ginawa, but pumunta sa mall na naman kasi may mga binili si Celeste for our baby. It's been a while, Team Labs, na dinala ko kayo dito sa labas sa bahay namin. So yeah, have a look. Okay, Team Labs, ipapakita ko na yung vlog namin kahapon. I hope hindi kayo ma-bored. Pero ito yung nangyari, nagpagupit ako, Team Labs. Okay, let's start! Hello, Team Lab. So today is Thursday and I'm gonna do my daily walking exercise. Diba, Daddy John? Yes! Yes. Pero, saan kaya ako magwo-walking? Tan-tan-tan! Ako ay magwo-walking sa mall! Kasi, today is Thursday. So, every Thursday, extended yung hours ng mga shops than usual. Kasi sa other days, maaga kasi nagko-close yung mga shops dito. So unlike sa atin sa Pinas, na pwede tayong tumambay sa mall hanggang gabi, dito usually mga 5 p.m. close na yung shop. So pag Thursday, extended yung hours nila. So minsan nagko-close sila 9 p.m. So ganun, ito yung chance namin na mag-shopping after work. Ganun. So, yan ang gagawin ko today. So, ako ay mag-walking inside the mall. What about you guys? Do you also enjoy shopping? Window shopping? Mga kahit anong klase ng shopping? Let us know in the comments below. Ikaw naman, Yes. Daddy John, do you enjoy shopping? Window shopping. Yes, true. Ako din, window shopping. Hindi naman ako impulsive buyer. I think before I shop, yung mga binibili ko, yung mga nakaplano or yung practical. Hindi naman ako yung waldas-waldas. Wala nang tayo, madaming pera, diba? So we have to be practical. But at the same time, I want to enjoy shopping kasi deprived kami of shopping for 4 months. Hindi kami nakalabas. Naka-lockdown kami for the past 4 months, almost 4 months. So, yes, ayun. Minsan kasi iba talaga yung nakikita mo in actual, di ba? Yung item. Kasi sa online shopping, although it's convenient, pero minsan parang iisipin mo, ano kaya yung itsura nito in actual? Baka sa picture lang maganda, pero in actual hindi naman. Or ano, gano'n kaya siya kalaki in actual? Or gano'n mga ganong questions na hindi mo naman talaga siya masagot unless makita mo in actual, di ba? Parang jowa, parang love lang yan, parang ganon, ka-date, di ba? Kung sa picture mo lang siya nakita or sa video mo lang siya nakita, hindi mo sure, baka naka-filter lang yun, di ba? Pero pag actual, wala na filter, yun na yun, di ba? Parang ganon. Agree? Agree na lang. Okay, nandito na kami sa parking. We will park and we will see you later. Okay, Team Labs, nandito na kami sa mall. Nakapark na kami. I hope na-enjoy mo yung long conversation nyo ni Celeste. Ha? Hindi naman yun. Sabi mo na, ano yung sabi mo na yung shopping parang Hindi, sabi ko, girl, parang jowa.
Par Ko, iba talaga yung nakikita mo in actual. Parang jowa lang yan. Yeah, oh, yun nga. Sabi mo, na parang jowa lang. Or ka-date sa online. Yes! So yun, tingnan natin sa personal team labs yung gustong bilihin ni Celeste. For newborn. Kasi pag newborn, hindi pa nagpo-fall off yung pusod niya. Medyo mahirap yung pag-ano na clothes. Kaya ito yung hinahanap ko, yung button. Ganyan. Para pag sinuot mo, ganun lang. Hindi mo na kailangan yan. I love my daddy. Magpagupit na lang ako, Team Labs, kasi last ko nagpagupit kay Celeste. Okay naman, pero hindi lang siya parang super perfect. Kasi hindi naman talaga marunong si Celeste. It's open dito, so let's do it sa mga professionals na lang. Okay, Team Labs. Okay, Team Labs, tapos na ako nagpagupit. I hope nagustuhan nyo. Okay lang ba? Ito, Team Labs, worth 30 bucks. What do you think? Yung presyo niya, okay lang ba? Pero normally yung mga gupit dito, ganun yung range ng price. Anyway, Team Labs, yeah, let me know if nagustuhan nyo. Comment below. My love, what do you think of my new haircut? Oh, saan tayo magta-training pagka-army? Parang army ba ang haircut ko? Parang yung dati lang din. Same. Parang army. Parang mas maganda pa yung... Yes, sir. Parang mas maganda pa yung gupit ko sa'yo eh. Kaysa dyan. Sabi ko kanina na magpagupit ako sa professional. Ikaw ba yung professional? Ito ang professional. Alin yung mas maganda? Yung gupit ko or itong gupit ni John sa professional? Sir, no, sir! Or ano? Thumbs up! Okay, Team Labs, kakain na kami. Finally! Okay, Team Labs, nandito na yung food. I love 2K ka na sa walk. 1.77. Asa daw, pakita daw. Wow! Kulang So ano? Pang shopping. Kulang pa daw yung shopping, Team Labs. Naka-2K. Ha? Di pa kasi naka-2K, so kulang pa yung shopping. Okay, Team Labs, kakain muna kami. Ano ba to? Yan, yung sa akin is kebab plate. Na may cheese. Na may cheese. Yung akin is goslam. Ano? Goslam. Wow! Yung Team Labs, yung kain namin ngayon is $30. Let me know what you think. Worth it ba or hindi? Look, nakalimot siya kuan. Kutsara. Okay. Okay, Team Labs, pauwi na kami. Tapos na yun. Nakompleto mo ba yung 2 kilometers? Oo, naka 2.5 Wow! na ako. So yun, Team Labs, naka-walking na si Celeste at ako walking din. At ito yung mga binili niya.
yeah, yun lang yung vlog namin Team Labs for today. I hope hindi kayo na bored. But yeah, bago na akong gupit. So sharp. Okay, Team Labs, see you tomorrow. Yeah. Do you think